Hotel, a quiet place for relaxation. Avail the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy a day and night swimming for free. We have functional hall for wedding, birthdays, conferences, and other occasions. 27837. Remember the place. LR Resort and Hotel, your home away from home. Happiness and confidence. Kailangan kaya para mas maging happy and confident of our body, narito na ang Body Mist Health and Wellness Spa. Avail for free health consultation with a resident clinician, Ferbo M. Cabudoy. Kay. Physical therapist, Miss Jane Liman. Registered therapist. Meron silang body massage with their Body Mist signature. Body scrub, hands and feet, hair waxing and threading, facial, hair spa and hair curling services. Also try their massage packages and medical aesthetic services. Body Mist Health and Wellness Spa, located in Del Rosario Building, Zone Ibig Office, City of Coronadal. For inquiries, call or text 909-887-8278 or 083-878-536. Body Mist Health and Wellness Spa. Your health is in reliable hands. Kinakalan mo ba na sa salamin sa balay? Ang NDBC Balita. Sa kabila ng nagpapatuloy pang investigasyon ng International Monitoring Team, cessation of hostilities o GPHCCCH chairperson Naman card. government side at hindi ang MILF ang lumabag sa umiiral ng ceasefire mechanism. Nakasaad kasi niya sa ceasefire agreement sa pagitan ng pamahalaan at ng MILF na kailangan makipag-ugnayan muna ang sinumang law enforcement group sa AGOC Joint Action Group o GPH-AJAG bago ito magsagawa ng anumang operasyon sa isang lugar na malapit sa isang MILF community kahit pa kung ito ay may isang high-value target. Una nang inilarawan ni ARM ang Regional Governor Eugene Bataman sa kanyang presentasyon sa nakatabilang ng MILF community ang eksaktong lokasyon ng bahay ni Marwan at Basit Usman na isa namang DIFF territory. Una na rin ikinatuwiran ni former PNP South Director Chief Superintendent Tulio Lapeñas na hindi sila nakipag-ugnayan sa AJAG ng pamahalaan at ng MILF dahil wala silang tiwala sa mga ito at ilang beses nang pumalpak ang kanilang operasyon dahil sa pagkikipag-ugnayan sa mga at boses. Gayunman, inihayag ni General Galvez na ito ay sariling pananaw ni Lapeñas. Binigay nitong halimbawa ang mga pumalpak na operasyon ng PNP-SA sa hindi pakikipag-ugnayan sa ceasefire counterparts ng gobyerno at MILF. Sa isang punong balitaan, iprinisenta rin naman ni General Galvez kasama si Major Sol at GPH Peace Panel Chairperson Miriam Coronel Ferrer ang detalyadong protocol sa pakikipag-ugnayan sa AJAG at CCCH sa tuwing may inilulunsad na law enforcement operations malapit sa mga MILF communities upang hindi malabag ang ceasefire agreement na unang ring nilagdaan ng pamunuan ng PNP at AFP. Aminado naman si GPH Peace Panel Chair Professor Miriam Coronel Ferrer na napakaikli na lamang ng panahon para maitaas sa plenaryo ang panukalang Bangsamoro Basic Law o BBL lalo na't nakatakdang magsara ang Kongreso sa 20 ng Marso. Ayon kay Ferrer, bagamat mahirapang ihabol ang BBL dahil nasa antas pa ng komite at dahil pa ng kaukulang divorce para sa plenaryo ay sisikapin pa rin maihabol sa Kongreso ang naturang panukala matapos ang pagsuspende sa pagdinig sa BBL dahil sa naganap na insidente sa Mawasapano. Sa muling pagbubukas ng Kongreso sa buwan ng Mayo, dito inaasahang magaganap na ang pangalawa at huling pagbasa sa BBL, ngunit sa ngayon ay balik umano sa proseso ng pagdinig sa Kongreso at Senado sa loob ng isang buwan. Ayon pa man, sabi ni Professor Ferrer na sa panig ng GPH at MIA, tuloy-tuloy pa rin ang usaping pangkapayapaan at pagsunod sa ilang mga nakasulat sa annexes tulad ng decommissioning o ceremonial turning in ng unang batch
ng mga armas ng MILF at ilang pamayanan. Sa usapin ng Mama sa Pano-Clash, ayon kay Ferrer, malinaw na hindi naabisuhan ang hanay ng Armed Forces of the Philippines o AFP at ibang MILF. Bagamat pinamanahan siya ng salitang Bangsamoro, hindi ko yan ay para sa mga Pilipino lamang yan at lalo hindi po yan para sa MILF lang. Tiyak po natin na ito ay magiging demokratikong pamahalaan, maayos ng representasyon at partisipasyon ng iba't ibang grupo, tribo, o religion dito sa mapapasaloob dito sa Bangsamoro. Si GPH ito sa Cotabato City. Naman Kojak, Kojak. Ito ay upang marating ang kaalaman ng mga mamamayan ng ARMM at Region 12 hinggil sa Bangsamoro Government at sa mainit na usapin ngayon EDL. Sinabi ng na sinimulan nila ang survey sa Sulu at Tawi-Tawi. Gagawin din ito sa North Cotabato at Maguindanao. Ayon man kay Jeff Maldez, kinatawa ng NDBC, magiging malaking tulong ang resulta ng survey para makabuo ng mas epektibong mekanismo makatutulong sa pagpapahanap ng impormasyon hinggil sa BBL at iba pang Bangsamoro issues. Sa iba pang balita, Pinoy government pinasasagot sa mga human rights violations sa Mama sa Pano, Maguindanao. Mula sa kinapasok sa Mama sa Pano, Maguindanao ang mga komando ng Special Action Force o SAM noong January 25. Ito ang panawagan ng higit 100 mga individual na sumama sa People's Fact-Finding Mission mula February 9 hanggang 11 sa Mama sa Pano. Nanguna sa fact-finding mission ang Suara Bangsamoro, Kalinaw, Mindanao, Kawagib Human Rights at 20 iba pang mga